Hello, Tay! Ay, Tay, nakakatuwa naman to. Ang dami mong koleksyon. Tyrell, eto, ang dami mga baka, no? Oh. Ano bang gusto mo paglaki? Farm. Farmer. Farmer? Eh, pero ikaw naman, gusto magtayo ng farm. Yung pag nagtayo ka ng farm, yung ilalagay mo yung mga bakahan. Yung mga baka, ano yun? Mag-aanak, hindi. Anak. Para dumami? Oo. Tapos ito naman, ay, ang dami ding horse. Wow, horse. Horse. Nakasakay ka na ba sa horse? Hindi pa. Ah, ito naman, ano? Ay, anong tawag dyan? Go. Goat ba yan? Ala, sheep yan eh. Sheep. Sheep yan. Ito pa yung goat mamaya. Ito yung mga cute na iba-ibang dogs. Yung kaya dapat ipunin talaga atin naman yung dogs. Ito naman yung mga pig. Oh, oink, oink. Mga baboy. Ay, ano naman to? Ay, galit eh. Hindi ka nandito siya. Nasa aso yan. Ito naman. Tapos meron din palang pusa. Eh, ano to? O, kambing. Ito na yung pusa. O, ang ganda ng... Close up mo nga, no? Ay, ang ganda ng higa. At ito naman ang mga... Ilan ang collection mo pa ng kambing. Yung maliit ka na kambing. Tiny. Ay, small. Kakambing. Ito naman, ano yung mga... Ano tawag dyan? Ducks. Duck. Pag maliit, ay ducklet. Ducklet. Oh? Ducklet? Ducklet, di ba? Ay, meron pa siyang chicken. Chicks. Mga chicken. Oh, ang dami, oh. Ang dami, oh. Ay, naku. Napakainit naman ngayon. Okay. At ito na, pag lumaki, ba't may sungay ang baboy? Talagang, ito yung wild pig. Baboy damo. Baboy damo. Ano ba to? Ano akala ko. Akala ko ito. Baka ba to? Baka ang tsura naman baboy. Pa ito pig. Wait, dalawa itong pig na to. Nagsasounds pa tunay na tunay. Kaya nga. Kaya ang daming pig niyan. Pig. Okay? Pupunta naman tayo sa koleksyon ni Tyrell. Tay, papo dyan. Ay nako, si Tay. Mukha na itong ano eh. Umaga, tanghali, hapon ang gusto ay Tyrell! Ano tawag mo dito? Tyrell. Eto namang isa. Check mo nga. Taps. Tinan mo. Oh. Wow, ang dami naman. Ito ng koleksyon niya. Etong koleksyon niya, oh. Para nakahiwalay kasi yung mga maliliit. Mga maliliit na kahiwalay. Kaya mamaya ko papakita yung mga tinago ko kasi yun eh. Sobrang maliliit. Hala! At tingnan mo naman, Tyrell. Napakaganda naman. Ang dami mga big yan. Okay. Yan lahat. Tay, tingnan mo nga, kuhanin mo yan. Ano mga pangalan yan? Ano pangalan? Sabihin mo. Panasaurus. Kunin mo. Yan. Panasaurus. Oo. Tapos, Apatosaurus. ano? Hirap naman ang mga pangalan. Game. Staphylosaurus. Brachiosaurus. Triceratops. Ay! Ang gawain naman. Dragon. Brachiosaurus. Oo. Brachiosaurus. Lysisaurus. Ano? Ankylosaurus. Puro sores-sores talaga. Sores-sores. Kung ganun pala naman yun ang mga... Yan, okay. Ay, eto nga, hindi ko matatandaan yun. Ay, ang hirap tandaan. At punta na tayo dito sa iba pa niyang laruan. Hiniwalay niya yan. Tay! Ano to mga to? Wild animals naman. Oo, hiniwalay yan talaga lahat dyan. Tinan mo ha, napakadaming wild animals. Oo, kadami. Oo. Oo, ang dami-dami naman. Sige ha. Ang dami naman yan. Kompleto na yata to si Tyrell eh. O may elephant. Merong ang dami naman na zebra. May giraffe.
Oh, ayun pa. Ano pa? Lion? Napakadami. Tiger. Zebra. Tay, ano pa pangalan niya? Ano yun mga yan? Crocodile. Puro crocodiles. Yan kadami. Ano pa to? Hamon. Oh, sige. Sea lion. Okay. Sige ha. Check mo. Ano pa yung mga yan? Rhino, zebra, elephant, tiger, Wow. tapos Nakakatuwa naman to. Yan. and reindeer. Reindeer na saan? Oh. Meron pa natira dyan. Ano naman to? Psst. Hoy, ano to? Ay, ano? Ha? Hindi ah. Ano ba to? Alam ko. Hindi. Ano? Hindi. Hindi. Ano na to? Koala! Ha? Koala! Ano kung magagalit naman tayo dyan? Parang, koala ba yan? Oo, koala. Oh, eto naman tayo. What's this? No.